Hi guys, it's me again, Erickson. Welcome back to my channel. At kung bago ka lang sa channel na to, pa-subscribe lang sa baba. For this video, i-share ko lang sa inyo kung paano mag-repair ng sirang electric fan. Kung interesado ka, just keep on watching. Guys, ito yung ayusin natin ngayon guys. Ito yung sira. 2 taon na hindi na gumagana. Ayusin natin ngayon. Kaya ito yung mga gamit. Gamitin natin. Ito, multi-lister. Yung Philip. Yung nose. Side cutter. Gunting. Electrical tip. Saka soldering iron. Soldering lead. Mali. Soldering lead. Ito pala yung soldering iron guys. Yun, nakasaksak na to. Nainit ko na. So, start it up.
Sukli ang ibang. Guys, try natin guys yung ikot siya.